that you love me, 'cause I already know. Would you do if I was tearing to more than words to make you feel that your love for me is real? What would you say if I took the words away? Just by saying I love you. More than started a joke. Yan, parang. Dire-diretso na to, dire-diretso na to. The joke was on me. Yan ang idolness ko, si Peter. And I started to cry. We started the whole world crying, laughing. Suma ko yan eh. The joke was on me. I love you, Joyce. Oh, yeah. Look at the sky, running my hands over my eyes, and I fell down on bed, nursing my head for the things that I said. Ganyan. Asa ka ba lang? It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, what's your fault? There's so much you have to do. Find a girl, settle down. If you want, you can pay. Ay, miss! Huli ka, Takip! I was once like you are now, but I know that it's not easy to become when you found something's going on. But take your time, think of that, think of everything you got, 'cause you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain when it turns away again? It's always been the same old story. Ay, mister! I could talk. Lasing na lang. Lasing na. Nakasusubi. Hindi sinasadya. Sumabara mati. I know I have to go. Ano, idolist ko talaga yan, oh. Gitara pa lang, oh. Ito na. Kukumpos na ng bago yan. All my bags are packed, I'm ready to go. Welcome to Peter's non-stop show. To let you up, to say goodbye. Marami bang battery dito? Non-stop to eh. The taxi's waiting, it's blowing the shore. Already I'm so lonesome I could die. Don't kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Show me like you'll never let me go. Hi. I'm living on a jet plane. Don't know when I'll be
again. Oh, babe, I hate to go. So I'm leaving on a jet plane. Living on a jet plane. Living, oh, babe, I hate to go. Ano naman? Diop ka? Hindi yung pwes, yung ano, walang problema na request ko eh. Walang yan. Meron yan. Papasok yan, syempre. Ayan. Dance stop to! Kitang-kita nyo naman, diba? Apa na mo? Nais ko ay magpakilala sa iyo. Eto. Music video. Ikaw, magpakilala. Ibig sa iyo. Wow! Kailangan ng ganyan. Meron ka na yata kasintahan. Nalinig ang tiyan. Wag na lang. Kaya wag na lang. Wag na lang kaya. Kuha pa na dyan. Nais ko ay Kaya natin. sa'yo. Yeah, Brother Pete. Ang puso ko na umiibig sa'yo. Di mo na yata kailangan ng ganyan. Meron ka na Meron tahay. ka, magmadali ka. Nanginginig ang tiyan. Sorry naman. Wag na lang. Kaya Sulit lang. wag Sulit lang. na lang. Wag na lang kaya. Ang ginagawa eh. Wag na lang. Wag na lang kaya. Wag na lang. Wag na lang. Kapag ako'y naglalaro, kapag ako'y Pinaglalaloan ko ang birdie ko. Ayun na. Ang cute-cute. Naman kasi eh. Kaya ko siya binili. My birdie is my best friend, is my best friend. Maliligayang sandali. Pinapakain ng birdseed. Mo, itlog nito. Birdie. Resist temptation, please. You don't have to. Grab my birdie. Just call it chocolate. Ka. Go. Ang birdie ko'y Nakakatuwa. Cobra na mahilig mantuka. kapag Nilabas na mula sa kandungan. tuloy na habang Aming kasiyahan. ang birdie ko Madamo talaga. alam lang na Hinahawakan siya ng iba. Ang birdie ko ay medyo masungit. Konting hawak lang, siguradong magagalit. Don't touch
my birdie, don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just fall in, and it will come. You don't touch my birdie, don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it, and it will come. Nang magalit sa'kin, tuwing ang birdie mo ay aking hihimasin. Sana'y maunawaan mo. Mahal na mahal ko ang birdie ko, kasi mga itlog nito. Don't touch my birdie, don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it, and it will come. It will come. It will come. It will come. Eto na. You know I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my key. The man behind, reply ka naman. Peter! I'm crazy for you. Yan yun. Touch me Sa lahat yun. once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. Parang kinanta yun ni ano eh. Ni Jezabel eh. Yes. I'm crazy for you. Pasok. Brand new. I'm crazy for you. You know Bigla it's pa natin ang kaya po. Ha? Hi. Haba pa yan. Iba niya rin. Wala na yan. Wala na katapusan yan. crazy for you. Non-stop na yan eh. Hi. Swaying days of the music. Parang hindi ko inindihan. Hindi naman yun eh. Joke lang yan. Pero, diretso pa rin yan. Never be. Yun yung high. I'm trying so hard to find Sweet serenity. Yan. just Discuss yan. fade away. Someone flows. Everyone knows where the fame fades away. Welcome to my Sunshine, the tears in our eyes. You got to hold your head up high. Yeah. Si Bisaya. Hold your head up Let's go. high. Yeah. Ay pala. Yeah. Hold your head up high. Lumagabi na, Ako'y uwi na. tapos na ang saya. Alis sa problema. At bukas ng umaga, ulitin ko pa ba ang kahibangang ito? Sa tingin ko'y hindi na nakakainis ang ganitong buhay. Idol ko yan, si Peter, oh. Buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Ang ganitong buhay. Yeah. Hold your head up high. Yeah.
Hold your hand, crazy fun. Akala ko kasi na eh. Dami kasunod pa rin. Ganito pa. Lansap yan eh. Maglabas ka ba ng Tuna. Kukulangin ang isa. Ganyan kasarap kayo si Peter. Maglabas Ka pa ng aso. Tatagayan ko kayo. pandinig Naman ng Yossi. At paabot ng pansindi. Maganap Ka pa ng pwesto. Eto na to. si Sir Armin pala sa inyo. Oh. Tama na yan, inuman na. Tama na Tama na yan. yan. Hoy, pare ko, tumagay ka. Umagay ka na Nabik na lalamunan. nalalabunan. Hihintay nag-aabay. Pan-drinking marathon Ang laban. Ang laban Tuloy lang ang inuman. Medyo May amats na ako. Okay lang yan, pakita tayo. la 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 Lasing! la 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 Lasing! La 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 lasing! la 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 lasing. Tama na yan. Inuman tama na yan! Hoy, pare ko, Umagay ka ang daya mo. Puro ka gitara Umagay ka naman kaibigan Ayaw Bumigay na ang string! Bumigay na ang string! Meron pa akong gitara. Merong electric guitar yan. Hindi ko tali ampli. Babanatan sa kwarto. Mukha na. Kanina pa ito. Ubos na ang battery ng video Ano ba ngayon? Biyernes ngayon, di ba? Hindi magsisimba na ng si Frida. Hindi pwedeng beres ngayon. Pwede pa lang. Dabahiya ako ngayon. Tuloy ako. Dabahiya ako pagka beres eh. Mother Fitz, alalahanin mo, bahala sa iyo ang Biyernes 13. Oo nga, no? Kasi ba ngayon? Hindi, sa Biyernes, bukas. Oh, hindi nga. Hindi nga. Friday the 13 bukas. Pero may naka... It's a lucky day for me. Patanas! Marami sila yung talisan kaya yun eh. Diyan kami nag-break nung aking. Oo nga, oo nga. Nahuli ako nag-jaywalking tsaka napagbintangan ako nag-refill ng drink sa 7-Eleven at the same time. Oh. Same day pala. Oh. Kukulong pa ako sa kita ko 170. Saan? Hindi ba yung araw na na-short ka? Muntinlupa. Yan din ba yung araw na na-short? Tap hindi. Araw na nawala ko yung trolley. Biyernes. Ah, yun nga pala, oh. Boy! Bukas ano kayo Friday mangyayari? the 13th, vaccine ka lang. Sick leave! Magpapaset. Sick leave ka! Sinasabi sa'yo, sick leave ka! Huwag ka counter sa Biyernes 13. Hindi, wala yun. Nagkakataon na yun. Labi person ka lang. Nagkakataon na yung... Nagkakataon lang yung mga pangyayari ngayon. Hindi,